Twitch. ang oras ko 6.36. Eto na ang magpartner na mas paliliwanagan tayo pagdating sa batas. Mga payo ng mga abogado, mga usaping abogado na mas malinaw na pag-uusapan para mas maintindihan natin. Kumpanyera ng bayan, si Attorney Rina Seco at ang paniyera ng bayan, si Attorney Cam, Cheryl Adami Molina, Dos Kumpanieras sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Online. Bago mo kasuhan, bago ka pumirma, bago ka makipagkasundo, makinig muna sa Dos Kumpanieras. Dos Kumpanieras. Magandang gabi Pilipinas, ito pa ang programang Dos Kumpanyeras. sa ako pa ang nagsasalang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Dos Kumpanyeras. Magandang gabi po sa inyong lahat. Isang tulog na lamang at uh... Ay, hindi pala. <laughs> Kasi hanggang 29 nga pala. <laughs> isang, uh, isang bukas pa, no? Hanggang bukas pa po ang uh, buwan ng Pebrero. Bukas ay Swell Day. Araw ng anong araw ba ngayon? Today is Wednesday, bukas Thursday, bukas ay Sweldy. Dos Kumusta po kayo ngayong napakainit ng panahon? Sana po ay lagi tayong nag-take ng vitamin C, umiiwas sa mainit at uh uh, hydrate umiinom ng tubig. Hindi po ginagawang tubig ang kape ha at saka ang soda. <laughs> Although marami sa atin eh, talagang nabubuhay sa kape. <laughs> anyway, samahan niyo po ako hanggang 7.30 ng gabi. Pag-uusapan po natin itong katanungan ng isa nating, uh, isa nating ano, texter. Actually, ano, siya nag-message sa atin. Ano, ang tanong niya ay, eh, attorney, eh, gusto na pong kunin ang anak ko ang mana niya. Ibibigay ko na po ba? Dos kumpanyeras so, tonight kung kahapon po pinag-usapan natin yung tungkol sa bentahan versus donation, no? Dahil ang tanong kahapon, saan ba daw siya makakatipid kung uh, ililipat niya ang property sa pangalan ng kanyang anak, sa so, via donation ba or via sale? Ngayon naman, ang question kasi, eh gusto nang kunin, ano ba ito alibughang anak? <laughs> Kukunin na agad ang mana buhay pa ang mga magulang? O pwede po ba ito? Pangalawa, no, kung pa granting no, na pwede ito, eh, saan ba mas maayos? Saan ba yung mas advantageous no, para sa ating uh, nagbibigay yung may-ari ng property at saka doon naman sa pagbibigyan? Dos kumpanyeras! Yan po ang tatalakay natin tonight. At syempre, Willing po akong sumagot sa inyong mga questions 0919-282-6485. Again, that's 0, 9, 1, 9. 0968 At syempre sa ating DZRH TV 4K live stream sa YouTube, tumatanggap po ako dyan ng mga questions ninyo. Tumatanggap din po ako ng questions bilang comments sa ating DZRH Dos Compañeras na Facebook page or Facebook Live. Gayun din sa ating DZRH News Facebook Live at sa DZRH News Television Facebook Live. Dos Compañeras! Ang alibughang anak. Wow. <laughs> Usual na ano ito. O, oh, ibig mo na sa akin ng mana ko para wala na tayong pakialaman. Ano? Napakalakas ng loob. Ano? Talaga namang demanding. Parang may patago ka na nanay at tatay. By, ay, bigay nyo na sa akin para bahala na ako sa buhay ko, no? Pagkatapos kapag ka naubos na, ay bab, nanay, tatay, sorry po, patawarin nyo ako, tanggapin nyo ako ulit, ah, ba? Diba? ganoon ang, ano, ang drama sa buhay. Dos Kumpanieras. Ayan. So, pwede nga ba ito? Abay, pwede naman po ito, ano? Kaya nga po, meron tayong tinatawag na donation, maaring donation interviews or donation, which takes effect, no? Kapag ka, Uh, habang buhay pa yung nagdibigay, o kaya naman yung tinatawag na donation mortis causa na nagtake, nagtitake effect lamang kapag na matay na po ang nagpapamana. ibig pong sabihin, no it's it's in the form of uh, uh, a form of will, itong kapag po ganito yung donation mortis. Causa. Dos company. Although ito, donation po in contemplation of death. Binibigay dahil mamamatay um, na naman ako, ibibigay ko na, ibibigay ko na lang ito sa iyo agad. Pero, no, ito ay ano, no, ito ay uh, makukuha mo pa lamang yung full ownership nito ay mapapasa iyo kapag ka ako ay namatay na. Ganon. Um, sabi sa amin sa Marinduque, ganon kapag ka, donation mortis kausa. Dos compañeras. So yan po ang tinatalakay natin tonight. Magkakaroon tayo ng comparison ano, yung succession o yung pagmamana sa normal na proseso. Ano yung normal na proseso? Mamamatay muna bago magkaroon ng pagmamana. Yung iba ina-advance na sa pamamagitan ng donation. So we will make comparison. Succession versus donation. So yung mga formalities required kung kailan nagtitake effect. At the same time, no, yung mga deductions kung meron man, yung exemptions kung meron man, at saka iba pang mga formalities na nire-require ng batas. Dos kumpanyeras. Okay, so yan po ang tinatalakay natin tonight. At syempre, yung mga ibang katanungan na, na Iwan ko la uh, last night ay sasagutin ko pa rin ngayon dahil gusto ko nga po ano na walang nasasayang sa inyong mga questions although yung iba Uh, kinukuha ko doon sa mga private messages na pinadala sa aking page. Yung iba yung real-time, yung galing dito sa inyong mga katanungan na ipinupost dito sa ating page na or pages dahil we have several pages na monitor, So yan po at uh, syempre yung mga iba pang mga pahabol na questions. Magandang gabi po muna sa lahat ng mga nanunod sa atin. Si uh, Gael Enriquez ang aking online PA. Magandang magandang gabi sa iyo Gael Enriquez. Pancho sa Borda Junior. Gayun din, Daddy Ruel Resho at Harold Del Rosario nanonood sa atin sa YouTube. Pero napakarami pong nanonood sa atin tonight ha sa YouTube. Uh, libo sa atin. Nakakatuwa naman. Good morning, good afternoon, good evening and good night po sa inyo. Lahat ng mga nanonood sa atin online. Dos At syempre, mga nakatutok sa atin sa DZRH Dos Compañeras Facebook Live. Lalong-lalo na first viewer natin, Tita Ami Miraflor Garcia, Gael Enriquez Eduardo Narvaez, Nanunod din sa atin Tita Ami, Miss Roxanne Costo, Eduardo Narvaez sa Atlanta, Georgia, USA, Kenneth Arevalo sa Houston, Texas, Eva Dukes gayon din uh, na imbag rabi madam, gayon din Josie Villamore, Nanita Santo Domingo Reyes, nanunood sa atin sa Bicol. Magandang gabi po sa inyo. Ma'am Nelia Likong sa Bohol, maayong gabi kaninyong tanan, Miss Tara Abraham, Corazon Bernardo Bohain, magandang gabi po sa inyo, Madam. Josephine Garimbao, dyan sa Michigan, USA. Mami Belen Rivera, sa Santo Tomas, Batangas si Miss Gael, kahit mainit, kape pa rin. Ay, oo, oh, oh, talagang walang tatalo sa kape. <laughs> siyempre, magandang gabi din sa'yo. Raymond Botalon dyan sa Laguna. Moonbeat sa uh, si Rodney UC Fiesta Mart Royal. Parang na-miss itong si Fiesta Mart Royal. No? Medyo matagal-tagal na hindi nagparamdam. Although, from time to time, ay know, nanunood sa atin. Si Lorna Navarro, nanunood sa Ilagan, Isabella. Siyempre, yung mag-asawang uh, Wesley at saka Joy, magandang gabi po sa inyo dyan sa Ilagan, Isabela. Sila yung mga na-meet ko a few days back. Si Ma'am Joy at saka si Ginoong Wesley Rivero. Gayun din si Joel Noriega. Magandang, magandang gabi na imbag-arabi. Kada kayo amin. Siyempre, itong... Uh, pasensya na kayo. Hindi ko na hindi ko po nababasa yung mga characters na pero magandang gabi sa iyo whoever you are. Gayun din Caroline Molano, Parcero, nanonood sa atin sa Imas, Cavite, Vivian Gocobero at si Andy Marquez diyan sa Barangay District 1, Cuyapo, Nueva Ecija. Dos kumpanyeras si Jason Abulencio, adik sa UST sa kape pala. <laughs> Sana yo yun, yung addiction nyo kasama doon yung sa so panonood ng Dos Kumpanyeras dahil syempre wala pong ano katumbas ang mga bagong kaalaman na natututunan natin dahil anytime no maari nating kailanganin ang mga at magamit ang mga kaalamang ito. Gael Enriquez at syempre Zen Hamilia Abetria at ang IBP Marinduque, JC Son Fernandez, Luca Elias de la Cruz, Jinky Parle Andrade Dinya, Asuncion Herman, at Chef dyan sa Santa Maria Bulacan, Len Lico Bautista, Marites Ledo, and Herminia Albuna. Magandang, magandang gabi sa iyo. Si Daniel Katubay Laguno and Wilson Aldea Rida Valerina. Ay, mga taga-sambales, good evening po sa inyo. Siyempre, Miss Maricor Angeles Magandang magandang gabi sa iyo. Dos compañeras. Yun pong si Jel Fedelin Espanyola na nanonood din sa atin at mamaya may mga questions po siya na sasagutin natin. Bagaman at sabi niya wag na lang banggitin. Okay, your wish is my command, madam. Babasahin po natin mamaya. Ipapagitna natin ang inyong question para hindi po mahalata na galing sa inyo. <laughs> Dos compañeras. Herminia Villaluz. Ah, uh, mag-isa lang po ako dito, no. Si Atty camel will be back after 105 days following the maternity leave law and anyway now so again we'll be discussing in comparison po ng succession and donation so yung mga formalities, ah, syempre, no, kapag ka succession, depende po, no, kung ito ba ay uh, para mag-take effect, ano, depende po kung ito ba ay intestate or testate. Ano pag sinabing intestate? Walang will or walang last will and testament. Pag sinabi naman natin na testate, either holographic or notarial will. Napakahira po ng mga requirements, ano, napaka-stricto po ng batas kapag ka ang pinag-uusapan natin ay notarial will, no, dahil may mga witnesses, mga yung mga solemnities talagang napaka-strict po ng batas at lahat yung mga lahat ng detalye dito kailangan patunayan sa korte kapag ka nagkaroon po ng probate. Ano ba yung probate? Yung probate po ay yung kapag ang isang taong namatay ay nag-iwan ng will or last will and testament. Kailangan po itong paaprobahan sa korte, no? Patunayan ang authenticity and validity. Kailangan patunayan na nasusunod sa mga requirement ng batas, yung mga formalities and requirements ng batas para ipu ito ay mapayagan at mabigyan ng epekto or maipag-utos na o oh, sige, do as the will says as yes. company pagka walang will ay syempre intestate at pwede pong magkaroon ng extra judicial settlement of estate dos company. pero kung ito po ay may will ay imposible po ang extra settlement dahil automatic required dadaan kayo sa court para maipatupad yung naasasaad sa will dahil again you need to prove the authenticity and the validity of the wheel. Dos compañeras. Ipagpapatuloy po natin ang ating talakayan sa ating pong pagbabalik, no, yung more of yung uh, yung comparison ng succession at donation. Nagsasalang Panyera ng Bayan, Attorney Rina Seco dito lang po sa Dos Kumpanyeras and syempre, meron pa rin po tayong bonus question. nung proseso sa Korte ang pagdadaanan para patunayan ng authenticity at validity ng will ng namatay? Ipadala po sa akin bilang private message sa Attorney Rina Seco na page at requirement po na nakafollow po kayo sa atin, lalong-lalo na sa DZRH Dos Kumpanyeras. Dos Kumpanyeras! At magbabalik pa po ang programang Dos Kumpanyeras ilan po mga paalala. Tiyan lamang po kayo. Dos Kumpanigeras R.H. Number Nagbabalik po ang programang Dos Kumpanigeras. Kasama pa rin po, nagsasolong panyar. Ay, hindi pala ako nagsasolo. Kasama ko po sa kabila, sa booth ng tech, si Billy Domingo. At tinatalakay po natin tonight, ano ang ano ang pwedeng gawin or well ano kung gusto nang kunin ng anak mo ang mana niya eh dapat mo na bang ibigay ano yung pwedeng mong gawin at ano may yung mga kahaharapin mo kapag ka ia-advance mo ang kanyang mana. Dos Kaya naman, uh, we're making a comparison noong succession at saka donation. Pagmamana versus donation. Alas pareho lang. Parehong libre naman ito, di ba? Kapag ka po succession, again, binanggit na natin, ano, ang formalidad, kapag succession at walang will ibig sabihin walang last will and testament no although tama na po yung will na lang no kapag po walang will ay nagkakaroon lang mga formalidad. kapag po magsisettle ng estate yung mga tagapagmana kapag po uh, merong will ay s'yempre yung nagpapamana ay either ginawa ito notarial or holographic yung holographic po entirely handwritten hindi pinasulat sa iba ha kung sino yung nagpapamana siya ang nagsusulat at ito ay may pecha at mirma. Pagkatapos later on, yun po yung ipapa Uh, ipapa-approve sa korte, ipipetisyon para i-prove yung uh, ipa-approve sa pamamagitan ng pagpapatunay na ito ay authentic at valid o nasusunod dun sa mga requirements ng batas. Dos Siyempre, kapag ka po ito'y holographic and tile written, mas madali itong mas madali yung, kasi hindi masyadong matindi yung mga formalidad, mga requirements. Dapat lang imapatunayan na yung pag uh, yung will ay si nulat nga, penmanship nga noong namatay o noong nagpapamana. At the same time, pirma nga niya ito. At wala nang ibang, walang pumilit sa kanya, no, para siya ay gawin itong pagpapamana na ito. And at the same time, no, ito po ay ginawa niya na nasa tama pa siyang pag-iisip at naiintindihan niya ang mga sinasaad ng kanyang will. At syempre, requirement din na hindi naman nape-prejudice yung Uh, karapatan ng mga compulsory heirs. dahil again sa ilalim po ng batas 50% or 50% po ng uh, ari-arian ng namatay ay iniririserba sa kanyang mga compulsory heirs. Sino ito? Ang kanyang anak, ang kanyang asawa. O kung walang anak, may uh, uh, walang anak, walang asawa ang kanyang mga magulang. O pwede rin naman asawa at magulang kung wala pong anak. Yun. Sila po yung mga tinatawag na compulsory heirs. Dos kumpanyeras. Ayan. So, isa pa rin po sa mga ilam, iban pa rin po sa mga pagkakaiba, yung uh, succession, eh maari po, no, sa succession, maari po itong mangyari, no? Kahit pa walang will. Samantala, no, yung pong donasyon ay hindi po maaaring mangyari kahit kung sakasakali pong walang written deed of donation at saka hindi ito duly notarized at hindi accepted during the lifetime of the donor. Dos maaring magkaroon ng pagmamana kahit walang papeles na iniwan ang namatay, pero hindi maaring magkaroon ng donasyon kung walang papeles na pinirmahan at ninotaryo at tinanggap no? Uh, sa, uh, pagdating sa donasyon. Dos kumpanyeras. Ang succession o pagmamana ay nangya, nangyayari lamang kapag kapu matay na yung nagpapamana. Ang donasyon ay nag take effect, maaring mag-take effect during the lifetime of the donor. no? Kasi meron po, again, meron tayong donation mortis causa. Ngayon, paano naman sa mga buwis? No? Mas, saan tayo mas makakatipid? Siyempre, malaking katipiran kapag ka ang pinag-usapan po natin ay yung pagmamana. Bakit? no? Whether may will or walang will, mas nakatitipid pa rin po kung dumadaan sa tamang sa proseso ng pagmamana ang paglilipat ng property bakit again we go back to what the the law says yung train law binibigyan po ng standard deduction kay magkano man ang properties mo kay may resibo o wala mayroon pong limang milyong standard deduction automatically maaawas sa bubuwisan niyo So kung 5.1 million la ang, ang total estate, yung 5 million hindi na po yun bubuwisan. Hindi po ninyo kailangang i-substantiate, hindi ko hindi ninyo kailangang i-justify dahil o oh, uh, ia avail nyo la lang po ito. Ayan. So, Meron pa rin po, of course, yung tinatawag na family home deduction na tax exemption na 10 milyon hanggang 10 milyon ha, ng value ng ating family home. Kung ang family home ay halagang 11 milyon, eh, yung 10 milyon lang po ang, tak ang, ano, ang exemption doon sa mabubuwisan. Mabubuwi, yung halimbawa naman po ay 5 milyon ang halaga ng bahay ninyo, eh, di 5 milyon lang po ang makiklaim ninyo exemption. Kung halimbawa Bawa naman po na 100000 lang ang value ng barong-barong uh, ng kubo na kagaya nung amin, mura lang naman, eh hanggang doon lang po ang makiklaim. Depende sa value ng family home. Pero at least sigurado po kayo na may mababawas sa taxable estate. Now, pagdating sa donasyon, magkano lang ba ang madi-deduct? Siyempre, binanggit na po namin, uh, tina binanggit na natin kahapon, eh ano lang po, 250000 lamang isang donasyon kada taon. Yun lamang po ang ma-enjoy na deduction. Kaya napakalaki po ng diprensya ng mababawas kung halimbawa ay dadaan sa proseso ng manahan or pagmamana ang property as compared doon sa donasyon. Kaya yung sinasabing, o oh, gusto ko nang kunin, ay bigay mo na sa akin ang mana ko, o oh, sige. Gawin mong kondisyon, ikaw na ang bahala sa donor tax dahil ikaw ang nagbibigay, ikaw pa rin ang magbabayad. So ang maganda, gawin mong kondisyon, kung halimbawa i-advance mo talaga, eh, oh, eto ang property, eto ang permahan natin ng dokumento, kasama sa obligasyon mo, eh, ikaw na ang mag-asikaso at magbayad or gumastos sa, pag, uh, sa, sa, buwis at sa pagpapalipat ng property sa iyong pangalan. Dos kumpanyeras. So may advantage po talaga kapag ka ang pinag-uusapan ay manahan. Dos kumpanyeras. Imagine, oh, hanggang 15 million ay kumpara doon sa donasyon o oh, 250,000 lamang, 'di ba? Tsaka importante din ano, kapag ka po nagmanahan eh, at least no doon mas mas masisigurado ninyo na magkakaroon ng patas na na hatian as compared to donasyon na o oh, sa yung itong kalahati o oh, sa yung kapraso doon, 'di ba? Hindi pa rin sigurado dahil uh, you know, may mga may mga pagkakataon na may na, napapauunang bigay dun sa isa dun sa isa yung saka pa lang magmamana yung isa diba late dos late matatanggap although syempre mas luma yung mas uh, mas late ka nagmana ay eh, mas malamang mas malaki ang value ng property mo at the time of the Uh, ano yun, pag, pagtanggap mo. Ayun. Anyway, magandang gabi po muna, Ray Mer uh, Mancera, Gayun din Ivy Gutierrez sa Tayug, Pangasinan, Jerry Crisostomo, gayon din po kay... Uh, sino ba ito? Si uh, Emma Samiliano sa Antipolo City, Edna Mamaison, kay Ria uh, Biala, uh, Jaansa. Okay, hinahanap niya si Atornicam Okay, eh, tulad po ng binanggit ko na sa bago po mag babalik sa Attorney cam after 105 days starting January 2. Okay, uh, si uh, Dasala Aquilino J. Santay sa Umingan, Pangasinan, Norwin J. Favorito. At uh, syempre, Croda uh, Panganiban, Leo Cervantes Havaras sa Puerto Princesa City, Palawan, Ramel Chon. Uh, Okay, eto may question dito si Romel Con. Sabi niya, ano po ang mangyayari kung hindi kasal doon sa pamamanahan? Okay? May karapatan uh, may, may kalayaan ka bang ipamana sa iba ang iyong property? Basta po wala kang anak, wala ka nang wala ka ring apo, wala ka nang magulang, pwede po at wala ka namang sabit, no? Wala kang asawa, hindi hindi ka nakasal ever. Pwede mong ipamana kahit kanino, kahit sa kinakasama mo no that is of course kung ikaw ay hindi kasal kahit kanino pero kung kasal ka sa iba at valid at existing pa ang iyong kasal no hindi mo maaaring pamanahan ang iyong live-in partner bakit ipinagbabawal po ng batas ang ganitong sitwasyon Dos may question dito wag na daw banggitin meron kaming uh, meron kasi nagdonate sa grandfather ko tapos ang nakapirma sa deed of donation ay minor 13 years old pa lang po uh, nung uh, may-ari ng lupa valid po kaya iyon hindi po bakit wala siyang karapatan wala pa siyang um, legal capacity na magdispose ng property at mag-transact mga ganito ang uh, saka at the same time no kung ang may-ari po ay ano yan donation ay minor apo ng may-ari ng lupa, eh siyempre, kung yung apo po ng may-ari ng lupa, dapat yung may-ari po ang pipirma. Hindi po yung apo. Wala pong kakayahan, maliban sa hindi siya may-ari, ay hindi pa rin po of age yung pumirma. And therefore, no, kahit pa yan ay may special power of attorney, wala pa rin pong legal na kakapasidad itong 13 anyos na bata na mag-donate ng property. Hindi po valid ang donasyon. Dos Okay, paano naman po kung sa kasalali merong tinatawag na nga tayo, binanggit natin kanina, yung donation mortis causa. Merong donation na in contemplation of death o sa mamamatay na ako, so gagawa ako ng deed of donation, donation mortis causa na mag-magte-take effect lang kapag ka namatay na ako. So in essence para itong uh, para itong ano, para itong uh, uh, will, no? para din itong pagmamamana. E paano kung halimbawa ako na nagpapamana o nagbibigay do, ng do donate mortis causa, e nauna pang namatay sa akin yung pagbibigyan ko, valid pa rin ba? Pwede ba itong i-claim ng kanyang tagapagmana? The answer is no. no? Dahil po, kapag ka po naunang namatay, ang pinamamanahan o ang binibigyan kesa sa nagbibigay, e eh, wala pong ano, wala pong uh, visa at void ang donation mortis causa dahil ang requirement dapat ay buhay no maunang mamatay yung nagbibigay kumpara doon sa binibigyan dos kumpanyeras Merong question dito. Ito'y pahabol na question the other, the other night pa. Sabi na naka, si Mary Beth, nakabili po ang parents ko ng lupa patent. Subdivided na po yung lupa at nakakuha lang kami ng portion ng 500 square meters. Nalaman namin na may restriction from the date of patent po yung nakalagay ay 10 years. Wala pong 10 years binenta sa amin. Ang sabi pwede na daw ibenta. Nagtiwala po kami. Ano po kaya ang pwede namin gawin? Dagdag po kasi sa stress kasi parang sinisi lang kami sa pagbili namin ng lupa. Ang sakit po talaga sa ulo. <laughs> okay, Mary Beth Uh, palagi ko hindi ito patent. Dahil ang patent uh, sa ngayon ano, ay hindi na po siya subject sa restriction. Ang subject po sa 10-year re uh, restriction ay yung or Certificate of Land Ownership Award. Itong mga pribadong lupa kinuha sa kanila para ipamahagi sa mga beneficiaryo. And therefore, binibigyan ng uh, restriction, ng limitasyon na hindi maaaring ibenta isang la, iparenta o ipaggamit sa iba o ibigay, ay transfer ang beneficial owner o ang gamit sa ibang tao hanggat hindi lumalagpas ang sampung taon. Lalo pa ngayon at libre na po yung klowa. Uh, so, kung sasabihin nyo parang kasalanan, actually in a way, no? may kasalanan po talaga kayo. Bakit? Kasi nakita na ninyo na may restriction. Baka ba, uh, naman po kasi doon ano, kung kailan na award ang lupa. And therefore, kung nagbilang po kayo, ay hindi po dapat ninyo binili yung property. Again, buyers beware, dapat nag exercise tayo ng due diligence. Just because, mura, no, tempting sa atin ay bibilhin na kaagad natin dahil may mga restrictions po ng batas. And when you buy, you buy at your own risk. Lalo na, uh, kumbaga, eh, Nas, nakikita sa papel kung dapat o hindi dapat bilhin ang property dahil ito ay may sampung taong restriction hindi kayo dapat naniniwala sa sabi-sabi ang tinitingnan dapat ay ang dokumento. Ano ang mangyayari naman? Ay eh actually, pwede po itong bawiin ng gobyerno o ng tagapagmana ng may-ari na nagbenta sa inyo. Ang recourse ninyo ay ang mabawi ang purchase price na naibayad na ninyo sa kanila. Ayan. Dos Kaya paalala po sa atin, ano, silipin po mabuti yung naka-annotate doon sa titulo in the possession of the register of deeds. Bakit? Yun po ang mas reliable dahil yun ang nagkukontain ng totoong status ng property kung ano man ang encumbrances. Dahil syempre, pag ikaw ang may-ari ng property, hindi mo isusur... Uy, kinasuhan ako, isusurrender ko sa, sa register of deeds ang aking lupa para ang aking title para sabihin doon na may kaso ang property ko. Hindi mo gagawin yun. So therefore, mas, mas magri ilay ka doon sa document in the possession of the Register of Deeds. Dos Again, due diligence. Buyers, beware. Always exercise due diligence. Dahil kapag ka uh, hindi ka nag -do due diligence, eh, hindi ka buyer in good faith yon eh nakita mo na sampung taon binili mo pa din hindi pa lumalagpas yung sampung taon hindi eh, ka buyer in good faith you have been notified E eh, sumigi ka pa din dahil na naniwala ka sa sabi-sabi hindi ka naniwala sa dokumento eh, may kasalanan ka din doon di ba? Dos Kumpanyeras Okay, si Joy, ang dami pong natututunan sa inyong... Sa, okay, tanong ko lang po, paano po ba kung hindi nagde-declare kung magkano talaga ang halaga ng bayad sa lupang binili? O so sa sabintaan, hindi pa isinali yung wife. No prenuptial agreement made and agreement or and marriage happened in 2000. Okay. Thank you very much for Ms. Joy. Ano? Itong sinasabi mo na hindi talaga nag-declare kung magkano talaga ang halaga ng, uh, ng lupang binili. No? E eh, malalaman po ninyo yan doon sa deed of sale. No? Pangalawa, kung halimbawa hindi po ito dapat nanalalayo doon sa Um, prevailing market price doon sa inyong lugar, no uh, sa bintahan hindi isinali yung wife, no no prenuptial agreement made and marriage happened in 2000 ibig pusa sabihin, kung ito po ay uh, 2000 so absolute community of property ang inyong uh, ang inyong regime ibig sabihin what is yours is his what is his is yours ibig pong sabihin ke hindi nakap nakasal nakalagay doon na married or sa sa kanyang sa kanyang dokumento eh, obligado po ano na mag-exercise ng due diligence ang buyer. Dapat po ay nakapirma kayo doon at dahil kayo po ay may ari din ng property within 5 years po from the bentahan, pwede po ninyong ipa na void ang bentahan and therefore maari po ninyong mabawi ang property. Dos kumpanyeras. Again, hindi po yung nakasaad na civil status ang prevailing, kundi ang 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 mananaig. Ang mananaig po ay ang sitwasyon ninyo kailan na nakasa nakasal, kailan na obtain ng property, ano ang property regime. Yun po ang prevailing. Yun po ang mananaig kahit pa anuman ang nakalagay na status, civil status ng uh, may-ari doon sa dokumento. Dos Magandang gabi sa iyo, Don Hofon Chansa. Bo, ah uh, sa saan po kayo nanunood? Anyway, nanunood sa atin Bong Kagiwa, lagi nanini, nanunood sa atin or nakikinig sa atin sa DZRH 24-7. Thank you very much. Jam, magandang gabi din sa'yo. Uh, nanunood sa atin sa Edmonton, Alberta, Canada, Renato Gamboa, watching and listening. <laughs> maraming maraming salamat po. ah uh, unboxing Butchokoy, magandang gabi sa'yo. Okay. And uh, syempre mayroon pa ibang mga questions dito na sasagutin po natin. Magandang gabi sa iyo, Miss Char Abraham. Hanapin mo lang ako, makikita mo po ako doon sa sa pay, yung page natin. Ngayong Montes, uh, Manalita Pasha, and Marilud Digosman, Jason Abulencia. Aba, ano? <laughs> sina ano sina Gael at si Kenneth ang tinatanong ko anong sagot makinig lang po no okay veya Soleta magandang gabi sa iyo and Drake Loves magandang gabi o dat Sales Daniel Laguno and uh, syempre maraming iba pa magandang gabi rin po sa mga nanonood sa atin sa DZRH uh, News Television at syempre sa ating DZRH uh, tinitinan ko po yung DZRH News para din mabigyan din natin ng time at uh, makuha din natin ang kanilang mga questions. Si Ray San Jose, magandang gabi sa'yo. Emma Flores, gusto lang makasiguro ng anak ang mamanahin niya from Santa Rosa, Laguna. Okay. Actually, kapag ka po mamanahin pala, ang ibig sabihin, wala pa talaga kayong karapatan. Nakikisuyo lang kayo na, tatay, umuungot lang, naglalambing lang. Pero hindi pa po talaga ito karapatan. Again, ang pagmamana, nangyayari lamang po pag namatay na. So, pag namatay na, nalagutan ng hininga, kayo na ang isa sa mga may-ari ng property. Kung solo kayong tagapagmana, kayo na ang nagmamay-ari ng lahat. Magandang gabi sa'yo, Tita Sally gito Ayan. Dos Kumpanigeras Okay, si uh, Len Licop Bautista Okay, may dalawa. Ano yan? Ako sa, sa byudo kong asawa. Kasal kami. May makukuha ba ang mga anak ko sa natitira pa niyang property? Len Lico Bautista, kung ito po ay anak din, yung anak ninyo ay anak din ng inyong asawa, no? ng, inyong, uh, ng, ng, inyong asawa, eh, ay ibig sabihin tagapagmana po sila ng inyong asawa. Kung hindi ma, kung hindi inya ito anak ay wala po siyang karapatan o wala ang karapatan ng inyong anak na magmana sa inyong asawa, no? Kung sa kasaliman. Unless, of course, meron pong will or tinatawag ng marami na last will and testament. Ano po ang mangyayari kung hindi kasal doon sa pamamanahan? Ay, nabanggit na natin ito. Itong si Leo Javares, magandang gabi sa Puerto Princesa City sa Palawan, Roda Panganiban, Norwin Favorito. Okay, and syempre, Dasala Aquino Joy Santi, dyan sa Umingan, Pangasinan, Ria Biala, Magandang gabi po sa inyo. At yung mga nagtatanong po kung ano ang ating bonus question tonight, no? Anong proseso sa korte ang pagdadaanan para patunayan ang authenticity at validity ng will ng namatay? Dos compañeras! Magandang gabi din sa iyo, Hachi Gallardo. Sabi niya, thank you for your wisdom. Natututo talaga kami. God bless. Ay, honor po sa akin ano, yung masabi na meron kahit pa paano na i-impart ko ang aking kaalaman. Dahil syempre, uh, masarap po sa pakiramdam. Yun po ang, yun po ang reward sa akin ng pag-upo pag dito every night no, para uh, i-share ang aking nalalaman. Before po ako umupo dito, inaaral ko po talaga para kasi alam ko, obligasyon ko po sa inyo na pag humarap ako dito, dapat tama ang isasagot ko. Yan. Dahil syempre, mananagot din po ako sa, ano, <laughs> sa IBP. Mananagot ako sa Supreme Court. Dos Kumpanieras. Chona, chona, magandang gabi sa'yo. Si Renato Gamboa, yung pera po sa bangko, uh, pwede ba ipamana sa anak sa labas? Siya ang nag-alaga sa akin. Pwede po, no? Kaya lang, syempre, kung meron po kayong anak, no, na, na legitimate, hindi po yung dapat na ma-prejudice. Anong ibig sabihin? Yung kalahati po po ng inyong properties ng inyong estate ay inirereserba po yon sa mga anak no so kapag ka po may illegitimate children yung kalahati mapupunta sa lahat ng mga legitimate tapos yung um, free portion the 50% paghahatian ng inyong asawa at saka din ng inyong mga illegitimate children ang mana po ng isang illegitimate child ay katumbas ng kalahati ng mana ng isang legitimate child. Although maaari pong mangyari na mas malaki ang mapunta sa kanila kung meron pong uh, kumbaga ay dispossession to that effect. Anong ibig sabihin nito? Basta as long as nai-reserve po sa yung kalahati sa mga legal na tagapagman or legitimate no, legitimate heirs no, Le legitimate children eh maari pong minsan mas malaki dahil nga po kinukuha doon sa fee portion. Basta, no? Basta po merong disposition to that effect. Wala pong maaring maging problema. Dos kumpanyeras. Okay, Clemente Estienza, pasensya na po ano, hindi ko po o oh, hindi po ako authorized to do that. Wala rin po akong number ni Senator Tulfo. Magandang gabi po sa inyo diyan sa Tagum City sa Mindanao. Uh, Pasensya na kayo, Gael at saka Kenneth, ha kayo ang tinatanong ng ating mga tagapakinig sa ating ano, sa ating programa. Thank you very much. Wala pong biological child, uh, pero meron pong adopted, may mana po si uh, ano pa Genis, Genis de la Cruz. Actually, kapag ka-legit po, no? Legit o dumaan sa proseso ang adoption. Eh wala po itong issue kagaya rin po ito ng pagpapamana doon sa uh, legitimate child ninyo. In fact, no, kung meron kayong adopted tapos meron kayong illegitimate child, yung mana po ng adopted ninyo, provided na dumaan sa tamang proseso, ay mas malaki pa ang matatanggap kesa doon sa illegitimate child dahil katumbas po ng legitimate child ang mana ng Adopted child. Dos Pero kung halimbawa po itong, ada, sin, kumbaga sa Bisaya pa sinagop, inalagaan, kinupkop, hindi dumaan sa legal na proseso or halimbawa po ay, uh, uh, anong tawag dito? simulated birth. Pinalabas lang. Hindi dumaan sa proseso ng pagampon pero simulated lang. Pinalabas na anak. O pinalabas ni anak ni Rina Seco. Kunyari nanganak siya sa Isabela pero totoo to, oh, hindi siya nagbuntis. Uh, yung mga ganong senaryo po ba? Yun po ay tinatawag na simulated birth. no? And I suggest kung nandoon po kayo sa ganong sitwasyon, itama na po ninyo. Because there is um, simulated birth rectification act kung saan maigag, maitatama po ninyo ang record ng inyong anak at maitatama rin po po, yung pag-aampon sa kanya and therefore wala na pong hadlang kahit wala po kayong will no kung legit ang pag-aampon ninyo automatic po tagapagmana ninyo ang inyong ampon dos company. kung simulated po ang birth no birth record ibig sabihin pinalabas lang ay eh maari po siyang walang matatanggap ni sang kusing kung sakali po yung mga totoong li, compulsory heirs, no? Yung mga compulsory heirs ay maghabol dahil paari pong patunayan ito sa anong pamamagitan, DNA o pagpapakita na oh hindi talaga siya nagbuntis sa ganitong panahon, uh, kasi nungalingan ang record na ito. So maari pong mangyari 'yon. Dos Kumpanieras. Okay, anong proseso sa korte ang pagdadaanan para mapatunayan ang authenticity ng validity and validity ng will ng namatay? Ipadala lamang po bilang private message sa akin. Attorney Rina, second page, dun po ako pipili ng mananalo tonight. Nagpapa-attendance si Miss Adi Socrates na nagbi-birthday today. Happy, happy birthday sa'yo, Miss Adi Socrates. And thank you very much for watching. Magandang gabi din sa inyo. Okay. <laughs> Miss Lizelle Miranda and Charo Char Ibigay mo na nga Kenneth or Gael yung link uh, doon sa page kay Miss Char Abraham para maka ano, maka, uh, makasag, makasali siya. Dahil uh, madaming beses ko na itong napipili sana si Miss Char Abraham. Eh, bay, hindi naman pala naka-follow si Madam. Dos Kumpanyeras. Magbabalik pa pa ang programang Dos Kumpanyeras. Ilan po muna mga paalala magandang gabi sa'yo, Tita Sita, Tito Sunny, and Tita Mimi Arilio. At syempre, ang Neighbors Crest sa Benavista Vista, Marinduque, at Ati Lili Baradi, Ati Ching Elag. Advance Happy Birthday sa'yo, Ati Cathy Seco. Dos Kumpanyeras. Ay, kasabay ng birthday ni Ati Cathy ay death anniversary ni Nanay Flory. No, malapit na. Anyway, Diyan lamang po kayo ha, lang ako. Babalik po kami ni, We, ni Billy ilan muna ng mga paalala. Dos Kumpanigeras R.H. Dos Boss Bago po tayo magpatuloy sa loob ng <laughs> ilang minuto na lang, meron po munang flash report. Flash report. We We fall. Fall. Para po sa mga babiyahe dyan at dadaan sa airport, Manila International Airport Authority kinumpirmang may surot sa Naia Terminals 2 and 3. RH-6 Sherwin Bata Alfaro, magandang gabi sa iyo. Yes, uh, magandang gabi. Kumpanya uh, uh, Rina at uh, doon sa mga kumanat na mga report na naglipana sa social media, yung mga reklamo ng mga tao na kinagat ng surot sa uh, loob ng uh, mga paliparan ng uh, Naia ay uh, kinapirma ng uh, Manila International Airport Authority na inalis ina na yung uh, mga upuan na sinasabi na uh, pinamahayan ng mga surot sa loob ng uh, paliparan. Ayon kay MIAA Manager Eric Ines, kaya uh, mabilis lang inususan ng mga terminal manager para uh, tignan itong uh, mga report na kumakalat sa social media na insidente ng uh, pagkakagat ng uh, mga pasahero sa loob ng uh, terminal ng uh, paliparan at uh, agad na uh, nagutos ng collective action para ma solve itong uh, natural uh, problema. Itong direktiba ay nilabas ng uh, uh, general manager ng AMEA. Uh, Kasunod ang uh, pag-inspection din sa mga pasilidad at uh, pag-sanitize uh, sa doon sa mga lugar na infested ng uh, surot sa isang statement sinabi ng mayaan na humingi ito ng paumanhin sa mga naging biktima ng insidente at uh, na sila ay din ng uh, pinakamabilis na solusyon para aksyonan yung naturang uh, reklamo. Ito kasunod ng uh, gawang investigasyon kung saan kinumpirma ng uh, MIAA na uh, nakatagap sila ng mga naturang uh, reklamo ng uh, insidente ng pagkakasagat ng uh, uh, mga pasahero ng uh, surok na pinaskil pa nga sa si social media at uh, sila din ibinigyan ng uh, medical assistance samla uh, ng uh, mangyari yung natural incidente ang uh, mga tilya na, na identify na um, puno ng sugat eh yung uh, nandoon sa B12 ng uh, arrival uh, area ng Taia uh, Terminal 3 at uh, yung uh, sinasabi ng mga uh, kasi kung ka ng terminal 2 makikita mo di ba na parang uh, Filipino design yung uh, terminal at yung mga upuan ay eh, yari sa mga ay uh, uh, yantok at uh, uh, mga kahoy na native. mm -hmm. Ratan, no, oh, na ang uh, iba ay ang sinasabi na complain. Eh, umupo lamang sila doon at uh, na invest ng uh, kagat ng surot ng kanilang mga hita na uh, ilang minuto lamang pagkakaupo nila ay eh, pinapak sila ng surot. Kaya nag-iver HQ, Sir Win Batao Saro, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Flash Report. Report.

kumpirmadong may surot sa naiya terminals 1 and 2. Kaya ingat, ewan ko kung ano yung, meron ba dito Kenneth Arevalo at sino pa yung mga doctors and nurses and mga medical professionals na pwedeng ano, uh, anong tawag ng cream or lotion na pwedeng i-apply para hindi tayo dikita ng surot. No, yung safety naman. Dos anyway, naubos na po ang ating oras. Yan po nagtatapos ang ating programa. Bagaman at napakarami pa pong mga questions, I think we'll have a we'll do a, a part part 2 on this dahil napakarami pa po ni basta talaga uh, usapang mana nung daming nagtatanong no parang hindi talaga nauubusan kasi everyday naman may namamatay marami doon may mga ari-ari ang kahit kano kaliit ay meron pong mga ari-ari ang naiwan yung question po ni uh, Marvin Imperial yung question uh, ni Aleli yung question ni Maricel yung question ni Marilou question din ni <laughs> ang um, Marilyn ito, ah. at question ni Ching si Lola at iba pa ay sasagutin natin bukas napakarami po ninyong mga questions hindi ko matapos-tapos dos kumpanigeras pasensya na no? at hindi ko talaga hindi kaya ng oras natin pero thank you very much po sa pagsama ninyo sa akin again no kapag ka po airs compulsory airs legitimate children at asawa pantay ang pagmamana kung wala pong will. Dos compañeras. Mananaig ang will basta hindi na i-impair yung karapatan ng mga compulsory heirs. Now, sa question na uh, anong proseso sa korte ang pagdadaanan para mapatunayan ang authenticity at validity ng will or last will and testament ng namatay? The answer is Dos At ang winner po natin tonight, congratulations sa iyo. Sagot niya ay probate. Tatanggap siya ng 500 pesos. Ipadala lamang po ang inyong GCash number sa akin at ipapadala ko ito within the week or on or before Saturday. Congratulations sa iyo. May Azuela ang sagot niya probate. Dos kumpanyeras. Mali pala, ito pala. <laughs> Ang tabayanan pa sa susunod na programa, programang Lunas at Lunas Extension para po sa mga uh, kaalamang uh, hindi na legal, medical naman para sa ating kalusugan. Nakasama po ninyo tonight, Attorney Rina Seco, nakasama ko rin Billy Dominguez sa ating tech. Magsama-sama po ulit tayo bukas. Dito sa programang Dos Kumpaneras tuloy-tuloy sa pagbabalita tuloy-tuloy sa pagsi Sama-sama tayo, Pilipino. Dos